residente ng bawat barangay sa lungsod ng Ilagan, Isabela, mahigpit na ipinatutupad. Mga pinayagang makalabas ng kani-kanilang barangay, mahigpit na sinusunod ang social distancing sa mga shuttle service. May report si Eagle News Correspondent Erwin Temperante. Wala nang pinapalabas ang bawat barangay ng City of Ilagan sa kani-kanilang lugar, maliban na lamang sa mga health workers na tutungo sa kanilang mga duty at iba pa ang pinapayagang magtrabaho na may kaugnayan sa pangangailangan ng publiko laban sa coronavirus disease o COVID-19. Mahigpit ang ginagawang pagbabantay ng mga pulis, militar kasamang puwersa ng barangay upang matiyak na walang makakalusot sa kanilang pwesto. Gayunpaman, may mga inilaang travel pass ang bawat barangay upang bigyang pagkakataon ng kanilang mga residente na bumili ng gamot at pagkain, pero bago mabigyan ng travel pass, kailangan munang matiyak na wala sa checklist ng persons under monitoring ang nagnanais lumabas ng kanilang barangay. Binibigay po namin sa aming mamamayan ng barangay Calamaqui Fairs ay travel pass po, para sila po ay makapamili ng mga pangailangan po nila sa, at para din na rin po sila questionin sa mga iba pang checkpoint. Ay kailangan po ng travel pass para na rin po sa seguridad ng lahat po. At dahil walang pinapayagang pumasadang tricycle o anumang public transportation, pinasasakay sa Inter-Agency Task Force Shuttle Service ang mga lalabas ng barabarangay at siya rin gagamitin nilang sasakyan pauwi. Mahigpit namang ipinatutupad ang social distancing sa shuttle service upang matiyak na mapapangalagaan ang bawat isa sa banta ng nakamamatay na COVID-19. Samantala, nakakalat rin sa pangunahing lansangan ang pwersa ng Isabela PNP at isa-isang sinisita ang mga tricycle at single motorcycle na nakikitang bumabiyahe at pinakikiusapan na umuwi na lamang ang mga ito kung wala namang maipakitang travel pass. Sarado naman ang mga pangunahing establishmento sa syudad, tanging ang mga drugstore at pamilihan ng pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain ang nananatiling bukas bilang pagsunod sa pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa buong Luzon. Para sa Eagle News, ako si Erwin Temperante. We live in interesting times. Pansamantala na